Hi guys! Magko-construction worker muna ako ngayon. Ito yung ginagawa guys pag siniseparate mo yung buhangin sa mga bato. Career ko kaya ito guys. Bilib talaga ako sa mga construction workers kasi guys, walang hotel, walang malalaking condominiums kung wala sila. Mabuhay ang ating mga construction workers! Yay! Yung buhangin at bato ay hahaluan na ng simento. Tapos, pag halo-halo, kung gagawin mo siyang parang bundok, tapos lagyan mo siya ng parang hollow sa gitna para lagyan ng tubig. Dalawang timbang tubig ang nilagay sa isang pinaka-ganay mga buwan. Apat na bag ng buhangin at saka kalahating bag ng semento. At dalawang balde ng tubig. Ayan guys, ang galing! Galing namin guys! Oh my God! Wow! Ang higit! Kamusta naman ang butas guys? Tsaka dito guys. Ang init kasi guys. Grabe. Ganito pala kahirap mag-construction worker guys. Sa susunod, pag magaling na ako na gagawa ng sarili kong bahay. As in, charot lang. So guys, aside from being a construction worker for a day, parang girl muna tayo ngayon kasi mag-check tayo kung nandun na yung in-order natin na tiles. Kasi guys, dito pag order ka ng tiles, wala silang available. Kaunti lang naman yung kailangan kong tiles.
So dito na lang ako bumili sa aming bayan. At saka pag nag-order ka, bumili ka, mga 3 to 5 days pa yun darating. So ngayon, ika-5th day na, hindi pa rin sila nag-text. So i-check ko, baka nakalimutan lang nila. Guys, dito na ako sa binilhan ko ng tiles. Papasok ako, guys. Sarap sa gray, awan mo naman. May pa? Uwi na lang ako, guys, kasi wala pa yung in-order ko na tiles. Dito na tayo, guys, sa bahay. Dito ako magpapark. Guys, alis ako ulit kasi bibili ako ng sibuyas at turmeric ba yun? Oo, para sa aking arroz caldo. Sa tulay, guys. Dito tayo bibili, guys, ng sibuyas sa talipapa. Dito bilihan ng mga gulay, isda, karne, talipapa, guys. Ano ba yan, Mayla? Turmeric. Tapos turmeric, ano mo? Kalawag, turmeric. Nakabili na tayo, guys, ng kailangan natin sa arroz caldo. So, uwi na tayo, guys. Malapit ang bahay sa talipapa, guys. Yung bahay ay nasa harap lang ng building. Diyan na rin ako nagpa-park sa harap ng building. Ang babait ng may-ari ng building kasi pumapayag sila na mag-park ako doon. Thank you! Doon tayo, guys, mag-park. So ito na, guys, ang sinasabi ko sa previous na vlog ko sa pagiging independent, na lahat ng bagay ay iyong gagawin. Kasi wala kang maasahan at wala kang mautusan. Ngayong araw ay hindi lang ako construction worker, guys. Ako din ay isang errand girl. At ngayon naman ay isang cook. Nagluluto ako ngayon ng arroz caldo or lugaw para sa aking mga workers na masisipag. So ngayon, guys, ay ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagluto ng masarap na arroz caldo. Ayan, guys, umaapoy ng ating ginawang kalan. Umaapoy ng ating kahoy na panluto. Ingredients. Meron tayong asin, meron tayong nor, chicken cubes, meron tayong paminta, turmeric, powder, manok, sibuyas, luya, at saka bawang. Meron ding ito, magisabor at yung oil na panggisa. Syempre yung bigas. Ngayon, guys, ay mainit na ang ating kaldero. Pwede na nating lagyan ng mantika. Bawang.
Ngayon guys, ay ilalagay na natin ang ating bigas na may turmeric. Natin guys at hintayin na lang na lumambot ang bigas. Ito na guys yung hinukay ko kanina. Ayan. Nilagyan siya ng hollow blocks para maging plant box. Yan guys, oh. Ang galing-galing ni Patrick Garcia. Pagkatapos ko maghalo-halo ng simento, halo-halo rin ng Arroz Caldo. Kanina, pala ang hinahawakan ko at simento ang hinahalo ko. Ngayon, sandok ang hawak ko guys kasi madali na lang maluto ang ating Arroz Caldo. Yan. Ito magiging snacks namin mamaya. Ito guys, luto ng ating Arroz Caldo. Ihain na natin. Kakain na kami, mga construction workers! Ito na guys, ang sarap ng aming lugaw, Arroz Caldo. At saka meron pa nito. Yan. Ito guys, itlog ng mga manok ko to. Itlog ng native na manok ko. Guys, kain na tayo. Itlog! Alam ko meron ka niyan. Mas masarap ang Arroz Caldo pag may itlog. Guys, tingnan nyo naman yan. Sarap-sarap. Diba? Kain tayo guys.